Iloilo, kaupod si Congressman Jojo Ang, Iloilo Party List. We would like to welcome, of course, ang Palanga sa syudad sa Iloilo, kag probinsya, nagabuligid sa aton, kag nagkari agod pagsaulog, kag pagsilibrar sa aton sang dinagyang festival in honor sa aton nga patron nga Senior Santo Niño. Palakpakan naton, Senator Lito Lapid, and of course, GM Mark Lapid. Maraming salamat sa pagkasuhan na damdam. Sana huwag na magsawa na imbita sa amin dito. Trip ko na dinagdam dito pa rin magama. Anak ko, si Mark, at Jojo, natin entertain dito. Happy Santo Niño. Yes. May paano tayo design dito para ngayon sa malaki o modalino. Yan po gagawin natin dito sa Iloilo. Okay po. Ngayon, happy dinagyang festival po sa inyo, and of course, hindi naman kami lingid sa inyo because Iloilo is a tourism destination, and ang opisina po natin is yung CHESA, so isa sa mga kasama at partner ng Iloilo. Nandiyan yung ating convention center, nandiyan yung ating Iloilo Museum, at outside of Iloilo City, of course, meron din tayo. Marami pa. So, yun po, mga bati na kami na happy dinagyan po. Lagi nyo naman kami kasama every year. Salamat po. Magandang hapon po. Ano po ang reaksyon natin sa bagong caravan ni President Bongbong Marcos na bagong Pilipinas? Yes, I think yung launching namin will be tomorrow. Kasama naman kay Presidente, and under our program, under the tourism, Department of Tourism, yung seamless travel na gusto ni Pangulo, and talagang mapabilis namin lalo na yung mga joint venture sa mga government properties para ma-develop, para mabigyan ng mga karagdagan na investors na pwedeng mag-invest doon, especially after the pandemic. Kailangan talaga magtulong-tulong. Kung makikita ninyo during that time in pandemic, talagang ang ating domestic tourism, yun ang ating inasahan na tourism is the fastest sector na naka-recover pagdating po sa post-pandemic natin. So yun po ang bilin sa amin ni Presidente, seamless travel. So I think maglalagay din kami sa Iloilo ng tourism rest area namin na pinangungunahan ng aming Secretary Cristina Garcia Frasco, na alam naman natin karating probinsya lang natin yan, dito lang sa Cebu, at sina-champion din niya yung ating mga LGU. So yun po, kami sa tourism naka-recover na rin, and nagpapasalamat kami sa resilience ng mga tao, and hoping na marami pa kami project na madadala, hindi lang dito sa Iloilo City but sa buong province, pati sa Panay Island. GFC, Juan Muraño, may tanong. Sir, sa office niyo, sir, ano yung mga future plans na parang i-implement dito sa city, sir, na mga magagandang project so far? Ayan, we're lining up kung ano yung sinasabi ko. We have a TRA coming up dito, and then Kong Jojo and I are discussing also having an international convention center, na yun ang niluluto namin dalawa. Inaayos lang namin yung mga paperworks, pero inunahan ko na siyang magsabi. So yun po yung gusto niyong pinaplano, kasi I think the convention center is too small right now to host an international event. But yung target po ni Kong Jojo was to really host like big concerts, events like even PBA na pwedeng makapaglaro talaga. I think 10,000 capacity, that's how big it is. So malaki po siya together with the cultural center. Kasi kung titignan ninyo, one of the rich when it comes to culture is Iloilo. Nung last time, di ba, meron kaming parang fashion show for Iloilo, for the Iloilo Museum. So yung culture and arts na doon po talaga. So yun yung objective. Yun yung isa sa malaking project namin. Aside from the TRAs na namin. Innovation naman tayo ba? Wala pa. Hinahanapan po namin ngayon because I think a 10,000 seating capacity would really require at least mga 5 hectares here. 4 to 5 hectares. Yung malaki. Including the parking facility. Parang magiging na opportunity for tourism is what? Yes, malaki po yan. So that Iloilo can host at least yung meeting incentives and convention exhibition po natin. So makapag-bid si Iloilo when it comes to the international ice conference. Okay. May fund na po yun, sir? May allocated fund na for that? Wala pa ho. We're still on the planning stage. We're just discussing it. So that's the future plans as you asked us.
But the TRAs is already in place. So we're just coordinating with the LGU kung saan ba namin siya ilalagay. Because the TRA, kasama namin si Senator Lapid also, was parang, ito yung parang rest area na merong showcase ng local products, pati information center ng Department of Tourism. So yun po yun. What province or city will host the TRA? We already been created, at least we inaugurated 10 already. We have in Ilocos Norte, we have in Cebu, Palawan, Bohol, Samal Island, Bukidnon. Yun na yung mga nabigyan namin. And then the next phase would be, ito nga, for Iloilo, and then we have also for Boracay, we have Batanes, we have Tawi-Tawi, we have Solo, and then we have Zamboanga, Sibugay also, and then Occidental Mindoro. So all over. We also have Baguio na rin. That's for this year, sir? For this year po yun. We have 20 TRAs allocated. 10 last year, then 20 for this year. Sir, sa Dinagyang Monument po natin, how much po yung investment ng HSN? I think yung nasa proposal sa amin for the investment mga 40M. So yun po yung cost ng project. So we'll see. We'll add kung paano pa because we have to check. Dahil pre-pandemic pa po yan eh. So titignan lang namin with DPWH to validate the prices and everything. Kung tama pa siya because everything went up right now eh. So kailangan kung pwede pang mag-increase yan. So but it definitely won't go down. So yun lang po yung tinitignan natin. Jojo, final. Ay, may maswako niyo hapon sa mga viewers ninyo, sa mga napakita ninyo, na nagpasalamat ko kita, no? Na katuan kita ni Senator Dave Lapid and COO Mark Lapid sa Dinagyang Festival na ito, no? Ay mga Ilonggo, hindi lang pinapalangga ni Senator ang mga Ilonggo, kundi ang mga Ilonggo palangga natin si Senator Dave Lapid at si COO Mark Lapid, no? So pag sinadya kita at tagyang kita, no? Sa atong Dinagyang Festival, mag-enjoy na lang, no? I hope na wala kayo na nagpasinta sa atong Ready na nga ito na prices sa yeah. Oo. Ang price, ang commitment natin nga ulo ka million na proyekto para sa champion na tribe, no? Sa Kabatuhanan, sa Kasadyahan. And ang sa Dinagyang, ang man napulot man ka million, as of today, hindi pa siya ready, no? Pero ti problemahan na namon kami kung wala di man ako sa inugatan, kung di ko kapangita, anong ginagawa ni Congresswoman Jam doon? No? So si Kong Jam na ang pag-anak. Pero pangitaan din natin, no? Na nagatupa rin wala nakapromisa ako, mas nakapromisa kita, no? And hindi naman yung CEO Lapid na plano kita kaupod sa mga leaders ng military sa probinsya, sa syudad, na mag-program kita sa isa ka tako kita, no? Na arena, tako kita nga arena ang international standard. Kaya nakita ko sa ibang lugar, may araw sila. Dili sa Iloilo, wala, kamay ka tama. So mag-program kita, double the size of San Agustin. Wala kita plano na. Instead of 5,000 capacity, we will have 10,000 seating capacity na fully air conditioned. And sa tupad sila, paugamit na sa isang cultural center, no? Na matahong, world class. Pero why pa kung makalo kung sa syudad in Butang o sa probinsya, istorya na naman ni Governor Alfonso. Kasi Governor Toto yung nagkakalit niya na pwede mapaubra kita dito. Kung hindi kita mapaubra, ay kinangan natin ang lugar. Kinangan ang location. We need the location. The best location. Kinangan. Mangita kita na dito. So kung wala, ang available na birthday. So we will find. Ano na ko din sa syudad or sa
sa probinsya. Na international probinsya. Yung funds, wala pa na siya fund. Damgo-damgo pa lang na siya, di ba? Pa-timetable. Wala pa. Damgo pa lang mo tanong niya, bakit? Damgo-damgo. Pero kasi pag pag-isip natin diyan, meron na, di ba? Sandali lang yan once Kaya lang, so, maplano. plus na lang. Bulunigan lang na ito.